po? Doon lang po. Marami na po yung motor niya. Ayun. Happy na to, no? Yan. Ito yung Hello pinaka... po sir, good evening. Napa-oras po kayo dito sa Speed Car Wash. Ay, happy ito yung speed car wash? Oo, ito po. Ay, Ito malapit po yung to pinakasikat na yung- Speed Car Wash na Wow, mabilis. Marunong na rin yung motor eh. nakapalinis. Papalinis po kayo? Oo. Papabanat ko na. Upo muna tayo, hintayin na lang namin boss ha. Ay, mabilis yan. Bisa ko na po ah. Pumuna po kayo dyan. Woman. Ano? Sir, okay na po sir. Bilis na. Sir, okay na po. Bis na naman. Ayan, yun na yung passes. Ano? Tingnan nyo naman po sir. Pulidong pulido. Boss, parang binasa ako lang, boss eh. Hindi boss. Pulidong pulido yan boss. Kaya nga Speed Car Wash boss. Parang binasa ako ng Speed boss. Japin. Hindi boss. Doon na kayo boss. Magbayad na kayo doon boss. Huwag kayong magsabi-sabi boss. Bayad na kayo dyan. Bayad ka na, bayad ka na. Tama. 200. 200. Tapos 200. tip isandaan po. Bali 300 Pero po. mo na ang 200. Wala akong bilis eh. Wala man akong pera. Sige na. Gusto naman kayo puripon na ganyan. Wala man akong pera. Hindi. Napagod ako sa kakalinis Wait lang, boss. doon. May pag-uusapan lang kami. Oh. Iiwan na Balik natin kami, yung boss, ha? Iiwan na natin yung motor. Hindi na bilis na. Bilis na. Ganun naman nung mga yun. 3 hours na, hindi pa bumabalik ah. Sayang yung tip natin. Pagod ako dun.